Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako ang inyong tagapagbalita, Merasol Sibayan Cacho. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para sa mga bagong kaganapan sa channel na ito. Para sa mga headlines, taya ng panahon. Marso 3, 2025, iniulat ng Davao Disaster Risk Reduction and Management Office ang maaraw na panahon na dulot ng easterlies. Balitang lokal, VP Sara sa mga Muslim, manalangin para sa kapayapaan at pagpapatawad ngayong Ramadan. Pagbubukas ng ika-88 araw ng Davao. 77 anyos na lalaki nagtamo ng sugat sa ulo sa Panabo Premium Market. Marso 17, hindi pa idiniklarang espesyal na non-working holiday. Balitang pambansa. Mga sunog. Nag-iiwan ng daang-daang nawala ng tirahan sa Cebu City at Lapu-Lapu. 29 na kumpirmadong insidente ng karahasan kaugnay ng eleksyon na itala. Balitang pandaigdig. Isang sangangdaan sa kasaysayan. Europe, nais kontrolin ang negosasyon sa Ukraine sa isang mahalagang pulong sa London. CNN poll. Publiko nananatiling negatibo ang pananaw kay Trump bago ang kaniyang talumpati sa Kongreso. Balitang aliwan. Oscars 2025, Anura, nagniningning sa ika-97 Academy Awards. Morgan Freeman, nagbigay-pugay sa minamahal na kaibigan, Jenny Hackman sa Oscars. Showbiz update. Bini drops EP. Biniverse Andrew Garfield nagbigay tribute sa ina kasama si Goldie Hawn. Balitang pampalakasan. Steph Curry, unang beses na nag-dunk sa loob ng 6 na taon. Sinabing ito na ang huli sa kanyang karera. Mula kulungan hanggang Open Championship. Ryan Peake ng Australia nagwagi sa ika-104 na New Zealand Open para makuha ang kanyang unang major berth. Trivia, oo, ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng 7,641 mga isla sa Timog Silangang Asya. Para sa kumplitong ulat panahon, panoorin natin si Marvin Baguio. Ulat panahon. Ang easterlies ay nakakaapekto sa bansa. Bicol, Region, Caraga, Quezon, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Davao Oriental. Maulat na may kalat-kalat na pagulan, posibleng baha at pagguho ng lupa. Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang maulap na posibleng panakanakang ulan. Sa Metro Davao, bahagyang maulap hanggang sa maulap na may posibilidad na pag-ulan o pagkulog, pagkidlat, pagsikat ng araw 6 AM, paglubog 6:05 PM. Ako po si Marvin Baguio, nag-uulat.
Balitang lokal. Pangalawang Pangulo Sara sa mga Muslim. Manalangin para sa kapayapaan at kapatawaran ngayong Ramadan. Sa pagsisisi ng banal na buwan ng Ramadan noong March 2, 2025, hinimok ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang komunidad ng mga Muslim na mag-alay ng panalangin para sa kapayapaan at kapatawaran sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Hinihikayat ko ang ating mga kapatid na Muslim na tumulong sa pananalangin para sa kapayapaan at kapatawaran habang hinaharap natin ang bawat pagsubok sa ating personal na buhay at bilang isang bansa, ani Duterte sa kanyang mensahe. Ipinaalala rin niya na ang Ramadan ay isang panahon ng pagninilay, sakripisyo at pagsunod sa pananampalataya. Umaasa siyang ang diwa ng Ramadan ay magsilbing gabay sa panalangin at pagmumuni-muni ng bawat Pilipinong Muslim patungo sa isang mas eksklusibo at marangal na kinabukasan. Bilang paghahanda sa Ramadan, abala ang iba't ibang tanggapan ng mga Muslim sa lungsod ng Davao sa pagsasaayos upang matiyak ang maayos at maaliwalas na pagdiriwang. Kasama rito ang Davao City Muslim Affairs Office, DCMAO, Madrasa Comprehensive Development and Promotion Unit, MCDPU, at National Commission on Muslim Filipinos Davao Region, na bumuo ng Davao City Centralized Eid Prayer Council. Ang konsehong ito ay binubuo ng 15 Muslim na leader na mangunguna sa mga aktibidad para sa banal na buwan. Binuksan ang ika-88 araw ng Davao. Formal nang sinimulan ng pamahalang lungsod ng Davao ang pagdiriwang ng ika-88 araw ng Davao sa pamamagitan ng siugdang pagsaulog na ginanap sa Rizal Park noong Sabado ng gabi, Marso 1, 2025. Ayon kay Konsehal Alberto Ungab na kasalukuyang tumatayong pansamantalang pangalawang alkalde, ang pagdiriwang ng ika-88 anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod ng Davao ay hindi lamang para sa lungsod kundi para rin sa lahat ng mamamayan na naging bahagi ng pag-unlad nito. Hindi natin mararating ang kasalukuyang kaunlaran ng ating lungsod kung wala ang sipag at dedikasyon ng bawat Davaoenyong responsable, sumusunod sa batas at may pagmamahal sa kapayapaan, ani Ungab. Ang tema ngayong taon na 88 years strong, One Davao, ay nagpapakita ng lakas ng mga Davaoenyo na hinubog ng pagkakaisa, determinasyon, katatagan at malasakit. Dagdag pa niya, sa loob ng 88 taon, bawat mamamayan ay nag-ambag sa pag-unlad at tagumpay ng lungsod. Sa kanyang mensahe para sa Araw ng Davao, sinabi ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte na ang pagdiriwang na ito ay isang pagpupugay sa tagumpay at progreso ng lungsod. Isa rin itong paalala na mayamang kultura at kasaysayan ng Davao. 75 taong gulang na lalaki nasaktan sa Panabo Premium Market, Panabo City. Isang 75 taong gulang na lalaki ang nagtamo ng sugat sa ulo matapos madulas sa sahig ng seksyon ng isda sa Panabo Premium Market. Ayon sa Panabo City Economic Enterprise Management and Development Office, CEMDO, naganap ang insidente bandang alas 6 ng umaga noong Biyernes,
Pebrero 28, 2025. Nadulas umano ang matanda sa makinis na tiles sa kabila ng presensya ng mga babala at regular na paglilinis sa lugar. Nagtamo siya ng gasgas sa likod ng kanyang ulo. Ipinaliwanag ng opisina na ang pagsasama ng makinis na tiles at maulan na panahon ay nagdulot ng delikadong kondisyon sa sahig ng pamilihan. Sa kabila ng mga pag-iingat tulad ng malinaw na babala ukol sa madulas na sahig at regular na paglilinis, nagdulot ang ulan ng moisture build-up na nagpataas sa panganib ng pagdulas ayon sa CEMDO. Hindi pa idinideklara ang Marso 17 bilang non-working holiday. Wala pang opisyal na anunsyo ang Malacanang na nagpapahayag na ang Marso 17, 2025 ay isang special non-working holiday para sa lungsod ng Davao, sa kabila ng kahilingan ng pamahalang lungsod noong unang linggo ng Pebrero. Patuloy pa rin naghihintay ang mga Davaoenyo sa kumpirmasyon habang formal na sinimulan ang isang buwang pagdiriwang ng anibersaryo ng lungsod noong Marso 1. Noong Enero 28, 2025, ipinasa ng ika-20 Konseho ng Lungsod ng Davao ang isang resolusyon na humiling sa tanggapan ng Pangulo na ideklarang holiday ang Marso 17 para sa ika-88 araw ng Davao. Kasama rin sa revolusyon ang kahilingan na ideklara ang Agosto 15, 2025 bilang Araw ng Katutubong Pilipino bilang bahagi ng Kadayawan sa Davao Festival. Kinumpirma ng Sangguniang Panglunsod na ang resolusyon ay pinadala na sa tanggapan ng Pangulo noong Pebrero 5 at natanggap noong Pebrero 6. Balitang pambansa. Habang ipinagdiriwang ang pagsisimula ng Fire Prevention Month ngayong Marso, dalawang malalaking sunog sa Cebu City at Lapu-Lapu City ang nagpaalala sa kahalagahan ng pag-iingat at pagsunod sa mga panuntunan sa kaligtasan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, BFP, ang buwan ng Marso ay isang kritikal na panahon dahil sa pagsisimula ng mainit at tuyong klima sa nagpapataas ng panganib ng sunog. Madaling araw ng Linggo, Marso 2, 2025, sumiklab ang isang sunog sa sitio Badhawan, Barangay Mambaling, Cebu City na nagpalikas sa halos 1,000 residente. Nagsimula ang sunog sa bahay ni Jurani Daumani bandang 1:00 ng madaling araw at mabilis na tinupok ang 167 kabahayan na karamihan ay gawa sa magagaan na materyales. Apektado ang kabuuang 184 pamilya o 822 katao. Ayon sa datos ng Department of Social Welfare Services, noong alas 7:30 ng umaga, tinatayang umaabot sa 1.55 milyon pesos ang halaga ng pinsala sa ari-arian. Isang residente, si Lando Isnani, ang nagtamo ng first-degree burns sa kaniyang kaliwang braso. Umabot sa third alarm ang sunog bago ito tuluyang nakontrol. Bandang alas 2:29 ng
madaling araw at tuluyang naapula pagsapit ng alas 3:05 ng umaga ng madaling araw. Tumulong ang mga bumbero mula sa Mandaue City at Lapu-Lapu City upang maapula ang apoy. 19 insidente ng karahasang kaugnay sa eleksyon na itala. Ayon sa Philippine National Police PNP, umabot na sa 29 na kaso ng napatunayang election-related violent incidents. ERVIs ang naitala bago ang nalalapit na pambansa at lokal na halalan sa Mayo 2025. Ito ang ibinahagi ni Commission on Elections COMELEC Chairperson George Garcia noong Lunes, Marso 3, 2025. Sa isang panayam sa Camp Crame, Quezon City, matapos ang pagpupulong kasama ang PNP tungkol sa seguridad at kaayusan para sa darating na halalan. Sinabi ni Garcia na may 12 hanggang 15 pang insidente ng karahasan na kasalukuyang iniimbestigahan at biniberipika. Ayon kay Garcia, karamihan sa mga napatunayang ERV ay naganap sa rehiyon ng Bangsamoro. Ang pukos talaga ng talakayan kanina ay ang Bangsamoro, hindi dahil espesyal ang rehiyong ito, kundi dahil naantala ang halalan doon. Gusto naming malaman ang epekto ng pagkaantala ng eleksyon sa Bangsamoro, pahayag ni Garcia. Pandaigdigang balita. Isang mahalagang sandali sa kasaysayan. Europa, kumikilos para pamunuan ang negosasyon sa Ukraine sa London Summit. Ang kaunlaran ay nasa isang mahalagang sandali sa kasaysayan. Ayon kay punong ministro ng Britain na si Keir Starmer sa isang mahalagang summit sa London noong linggo, habang sinisikap ng Europa na pamunuan ang negosasyon sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine mula sa impluwensya ng US at ipakita ang pagkakaisa sa gitna ng lumalalang relasyon sa pagitan ng Kiev at Washington. Hindi ito panahon para sa puro usapan, panahon na upang kumilos, sabi ni Starmer matapos ang isang araw ng matinding diplomasya sa London, kung saan sinubukan ng mga pinuno ng Europa na hanapan ng solusyon ang sigalot sa Ukraine. Lalo pang naging mahalaga ang summit matapos pagalitan ni US President Donald Trump si Zelensky sa Oval Office na ikinadismayan ng kanluran at ikinatuwa ng Moscow. Dumalo si Zelensky kasama ang iba pang leader ng Europa sa kabila ng matinding pangamba sa patuloy na labanan. CNN poll. Mananatili ang negatibong pananaw ng publiko kay Trump bago ang kaniyang talumpati sa Kongreso. Ayon sa isang ulat ng CNN, nananatiling negatibo ang pananaw ng publiko kay dating Pangulong Donald Trump bago ang kanyang talumpati sa Kongreso. Ang mga kamakailang survey ay nagpapakita na ang kanyang approval rating ay patuloy na mababa, na nagpapahiwatig ng patuloy na kawalan ng tiwala ng publiko sa kanyang pamumuno. Sa kabila ng mga pagsisikap ni Trump na baguhin ang pananaw ng publiko sa pamamagitan ng kanyang mga talumpati at pampublikong pagpapakita, tila hindi nagbabago ang opinyon ng karamihan. Ang mga isyu tulad ng mga kontrobersyal na patakaran
at mga pahayag na ginawa niya habang nasa opisina ay patuloy na nagdudulot ng negatibong impresyon sa publiko. Mahalaga para kay Trump na tugunan ang mga alalahanin ng publiko sa kaniyang mga susunod na talumpati at aksyon upang mapabuti ang kanyang imahe at muling makuha ang tiwala ng mga mamamayan. Showbiz Break Time! Ano ang uso at ano ang latest sa mga paborito niyong artista? Bini drops EP, Bini Burst. Ang Bini ay naglabas ng kanilang bagong EP na Bini Burst noong Pebrero 27, 2025 na may 6 na kanta kabilang ang collaboration kay EAG at Agnes Mo. Tampok dito ang iba't ibang genre tulad ng synth pop at bubblegum pop. Kasabay nito, naghahanda sila para sa kanilang Biniverse World Tour. Simula Mayo 2025, matapos ang matagumpay na sold-out concert sa Philippine Arena. Ang EP ay nagpapakita ng kanilang pagpapatuloy na pag-unlad at pagiging global artist. Samantala, sa international, Andrew Garfield nagbigay ng tribute sa kanyang ina kasama si Goldie Hawn. Sa Oscars 2025, nagbigay ng emosyonal na pagpapupugay si Andrew Garfield sa kanyang yumaong ina habang kasama si Goldie Hawn sa entablado. Pinuri niya si Hawn sa pagbibigay ng saya at ginhawa sa kanyang ina bago ito pumanaw. Sa kanilang pagpapresenta, nagbiro si Hawn tungkol sa kanyang paningin na sinagot ni Garfield ng suportang tugon. Ang kanilang moment ay nagbigay ng inspirasyon sa mga manonood at nagpapaalala ng kahalagahan ng sining sa buhay ng tao. Yan po ang showbiz natin ngayong araw. Ako si Giselle, ang inyong showbiz correspondent. Balitang pampalakasan. Steph Curry muling nag-dunk matapos ang 6 na taon. Sinabing ito na ang huli sa kanyang karera. Sa natitirang 7 minuto ng laban ng Golden State Warriors kontra Philadelphia 76ers noong Sabado, gumawa ng bihirang eksena si Steph Curry matapos isa niyang makapag-dunk. Ang una niya sa loob ng 6 na taon at marahil ang huli sa kanyang karera. Ito na siguro ang huli kong dunk, ani Curry, matapos ang laban. Sinabi ko na, ito na yon. Nanguna si Curry para sa Warriors na may 29 na puntos at 13 assists. Ngunit natalo pa rin ang kanyang kupunan sa score na 119-126. Mula bilangguan patungong Open Championship, Ryan Peak ng Australia nanalo sa 104th New Zealand Open upang makuha ang kanyang unang major berth. Si Ryan Peak, isang dating miyembro ng motorcycle gang sa Australia na bumangon sa tulong ng golf, ay nagpatuloy ng kanyang kahangahangang pagbabalik matapos makuha ang pwesto sa The Open Championship noong linggo. Si Peak ay nagwagi sa 104th New Zealand Open matapos makapagtala ng 8-foot par putt sa huling butas upang maiwasan ang 4-way playoff. Ito na ang pagbabago ng buhay ko, ani Peak matapos ang panalo. Gusto ko lang maglaro ng golf. Ang nakaraan ay nakaraan, pero ito ang gusto kong gawin. Trivia. Alam mo ba? Ang Pilipinas ay binubuo ng 7,641 mga isla at matatagpuan sa Timog Silangang Asya.
Luzon, Visayas at Mindanao ang tatlong pangunahing pangkat ng isla sa bansa. Bahagi ito ng Corales Triangle sa isa sa mga pinakamayamang biodiversity sa mundo. May 24 na aktibong bulkan, kabilang ang Mayon Volcano na kilala sa perpektong hugis nito. Ang pinakamaliit na probinsya ay ang Batanes na bantog sa magagandang tanawin at batong buhay. At yan ang mga balita sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Ito ang Pinoy Rob YouTube channel. Inaabot ang Filipino dito at sa ibang bansa. Mirasol Sibayan Cacho, nag-uulat. Magandang umaga, Davao! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.